Ang tawagan natin dito ay apelido, parte ng respeto ng mga sundalo. Castro de Guzman. Ngayon, ano ang pangalan mo? Sir, pwede po bang first name na lang po, sir? No! That is so unprofessional. Kasama sa protocol natin ang pagtawag ng apelido sa ating mga kasama. Now, give me your name! Bebe ko, sir! You mean, Bebe? No, sir. Bebe ko. Jonathan, bebe ko, sir! Bumalik muna kayo sa inyong mga pwesto. Castro. Sir. De Guzman. Sir! Jonathan. Sir.